Wow, prutas! Grabe kining prutas mo na di makapagawas. Makapagawas lagi bati sa lawas. Kaon ng prutas. Dapat kita mga tao kaon kita pirmi ng prutas para healthy. Ha? Lakas ako sa merkado, mangumpra ko. Ha? Mangumpra ko, sudan na to ba? Saan? Mangumpra ka ka. Mangumpra mo kay ka. Yung ano man jud sa katanggihan gitawag nila millennial. Millennial. Bili niya sa mangumpra ka? Oh, mangumpra ko sudan na to. Mangumpra ka o laki? Sa mga laki. Lain ng purma naman ko, mura mo ko ng laki good. Ikaw mo. Ang sabi siya una maglaki. Ikaw ba? Ikaw ka, kung mangumpra ka, dili ka mga nanak, isiksi ka, magluluksot mga mata ng malaki, mangumpra ka dito. Lain nila tao, dili lang buwan. Sabi ako sa loob ko di ani. Oh, grabe kayo mahubagan yung pag-inis ito. Unsa ko nakapitin mahubagan yung mo. Sabi siya Ako ko. mo nung kaglay ko ano. Kuan ra man gud ko. Pag-inis ito, kaya ganahan na lang ko ano mo. Sige, kukuan. Pamili ko ta sabay sa uso oy. Sabay sa uso, sa mata ni mo. Grabe ang sawaha. Pasiksi man maayo. Grabe, mangumpra ko na siya. So, kabalik yung forma niya. Eh, forma. Pagpadong malaki. Sarap yung biyana. Kahit ulo nga sawahan eh, buliyakon kayo. Mapasiksi. Mangumpra na di ay. Dati. Nakare. Okay na na. Oh! Oh, di ba ka nag-sexy? Puro mga Koreana na noon. Sa Malaysia oy. Siksi ang Japon. Siksi ang Japon ka. Sexy mo magibuli ka. Wala na pa siksi naman po ka. Sexy na nga nang. Dili, lagi ka na. Murag ka kalangkuan ka ng mimbel sa kalangkuan ba? Murag, di ko sabot sa purma ni mo. Di mo ka, kuwan, eh. Naglibog na ko di ba sa kulo abo nay. Usap din sa loob mo di ay. Ika di ka ka sexy. Nakanino nag-long sleeve na kita gani. Sa din gusto. Dili ka bang, laki mo ng purma, laki mo kaya dili. Mumupra ka? Mangumpra kay ko, mato ko to merkado. Bakit ko dito sa kuha na kitaliton. Murag ka mimbel sa charismatic noon. Grabe kayo. Iris dito, hindi ko nahanap ko ana ni mo. Sa klase sa loob mo din ako. Nadaganan mo biga oy. Hindi dili ko ganahan, basta di ko ganahan. Tuon ako, basta ang bala di ganahan. Tuon na yun. Inis ko para di mo. Mag-iris na. Sabi na mag-angay at aning klaki oy. Mumupra ka, magsipag din na. Mura man ako kag mimbir mo sa kuha, no? Mura man kag... Dapat kita pero may mukhaon itag saging kay para manumduman po na ito ang gikan ta sa unggoy. Sus, tuod yung ko na tawag ka sa unggoy. Sus, mga. Usap ka? Nakane okay na din. Laka! Lala, mga matalik ka lang. Pero wala na, nagpagkakaw. Di ba ikaw na ignorante di mo oy. Mura ka lang mo ko sa pista. Baka naman, sana, Clara, usan ay. Sabi, Si Clara. kagaling kapuyan ni mo. Mga para matalik ka. Lokoy ka dito, tali ko sa Mga para matalik ka. Ano, mga isda. Ano yan, puro naglibog na ko rin mo. Kasiksi ko. Bisan para na ako, normal. Normal akong sulod. Ibo na ina. Usabi ko sa Gano'n sulod. mo, bigaga ko yung mura nito. Ang kwartabi. Ano kwartabi? Siya, ako rin mo nakabog. Ako napito dito si Mix. Kaya balik 26. Mumupra ka itong next na bala. Ako yung mumupra kayo. Yaki na mo. Dati manakot ko. Kapit ka pista na si San Carlos. Kapit ko dito na ako. Apito dito. Ay, ikaw ang grabe mumupra ito. Sige, kang kuwan. Mersi klaro. Ay.